Hello, hello mga ka-Helta! Welcome back to our YouTube channel. At this time naman ay i-share ko naman sa inyo kung paano nga ba ang solusyon na natural na paraan para sa may mga gastroesophageal reflux disease or GERD na po, no? Na siyempre nga pa akin na-experience before at sometimes ay nararamdaman ko, no? Kapag yung medyo nagpapasaway tayo. Ayan, kukwento ko mamaya kung paano tayo nagkaroon ng ganyan at kung paano yung mga ating mga natural ways na ating ginagawa at saka syempre yung ibang tinitake ko rin na pagka yung kailangan talaga. At syempre, ayun nga po, lagi po nating pinasasalamatan, no, lahat na sumusuporta ito po sa ating YouTube channel. Na so please like, share, and subscribe na po and hit the notification bell para naman po kayo laging updated sa aking mga ilalabas pa pong mga videos. Ito nga po, galing tayo sa trabaho kanina at yung nga po isa, kasi nga po pala sa ako isang public school teacher kasi ako rin po isang registered nurse, kaya naman ayun po nilagay po tayo ng ating school nurse bilang clinic teacher doon sa ating clinic sa aking school na pinapasukan, kaya naman yun, nag-duty tayo kanina at ito nga eh hawak-hawak po yung tinatry ko sa mama ko yung sa BP. Kasi yun nga, mostly ng mga ating mga aming mga ano mga teachers, school personnel ay nagpapa-BP po, no? At the same time ay yun po, kapag may mga medication, kami rin po ang nag-assist sa kanila doon. Pero bago po ang lahat, ay pinasasalamatan ko po muna at ating pong suportahan si Bro Rapi Miranda, Bike Talk si Papa Jack, at Mr. Wright, Steve Wright. At ito nga rin po, pasalamatan din po natin. Supportan din po natin siya, si Rosa Delord, Gebelagin, aking kay ESP teacher. Supportan din po natin ang kanyang Sail, Abihari, Antipolo. Ayan. At ang aking bro Alexi Dizon, sa kanya naman pong Hooks Galaxy. Ayan naman mga kayaltab. Ayan po. Maraming salamat, no, sa patuloy ninyong pagtangkilik. Kaya ito po, akin na po si share sa inyo ano nga ba ang mga natural na paraan para yun po, maiwasan natin, no, or kung meron mga existing ay paano nyo susolusyonan yung ating GERD. Pero bago ko po i-share sa inyo kung paano po ito nagsimula sa akin, kung kailan ko ito naramdaman, ay nasa profile ko po pala mga ka-HealthTab yung aking 3 best-selling products. Syempre, ang Stay Healthy with Choco Bam Bam, Yummy na Healthy pa, Array No More with Stingray Therapeutic Spray, and Love and Protect Your Eyes with Rapid Natural. Ayan. So yun nga po mga ka-HealthTab, nung bata kasi kami, hindi kasi namin na iisip na ano yung mga regarding sa kanya, sa mga acid reflux. Syempre bata ka, kung ano gusto mong kainin o inumin, ay basta-basta ganoon lang eh. Eh dati, yun nga, nung bata kami, naalala ko nga nun, talaga tinutungga namin ng mga soft drinks. Ayan, so, ang tawag dito, hindi namin alam na, yun po, medyo harsh din po pala sa, ano yun, sa sigmura. At yun, syempre, kain ng kung ano-ano, mamantika, ganyan, maanghang. Yan, dyan usually nakukuha mga ka-HealthTab eh. Ano, kisimula sa, parang acidic ka. Tapos mararamdaman mo na lang na yun nga po, parang may nag-ano, may bumabalik. Yun nga po. So meaning po pala, in layman's term, no, doon ko na po i-explain kasi what is layman's term? Yung po yung mas madaling maintindihan ng ating mga audience. Hindi na po mostly medical terms to kasi yun nga po, hyperacidity can lead to GERD nga, no, yung sobrang pag-produce ng acid na nagiging kanina nga yung GERD, gastroesophageal reflux disease, na from ating stomach umakit pabalik yung acid content. So, ayun po, yun ang pinaka-explanation natin. Hindi na tayo mag-ano pa ng iba kasi mostly naman ng iba naka-encounter nito, no? Pero, ayun po, i-share natin ngayon kung ano po ba yung mga best ways para ito yung masolusyonan. And then, ayun nga pala mga ka-HealthTab, yun, bata pa, tapos hindi naman aware kung anong sa mga kinakain natin. Hanggang sa maramdaman ko nga po ito, no, nung ako'y nursing before, ako yung nag-duty sa isang public hospital. At yun nga, umaga, no, halos konti na kinain kong breakfast or hindi pa gano na kapag-breakfast, ay nga po, umiinom ako ng kape noon. Kasi yun nga eh,
nasa kanya-kanyang tao, no, kasi marami rin namang umiinom noon, pero pagdating para sa akin, eh, no, yun nga po, medyo maasim siya sa sigmura, kaya, yun nga po, kung nag-duty ako ng 6 o'clock to 2 a.m. no, sa aking public hospital na pinag-dutyhan, eh, umiinom tayo as parang ano, yung stimulant, yung caffeine, no, di ba, para mag-boost ng ano. Hindi ko na malayan na medyo ano, parang umaatake pala siya, mga ka-heltab. Nagsisimula pa lang yun na parang ano, parang mahabdi. Mahabdi ang aking sikmura noon, parang nangangasim. Ayun. Yun pa lang yung mga initial. So, nagpaano rin ako noon sa doktor. Naresetahan tayo ng ano, ng tawag dito. Yun nga po kapag hindi umeepekto, ano, may tuturo ko yung mga natural ways siya kayo lang ano. Ay, pwede naman po kayong ano, magpakonsulta sa doktor. At siyempre, bilang nga pong health services, no, sa ating collectibles, motivation, health services ko ito. At ayun nga, binigyan tayo ng ano nun, yung mga ranitidine, ganyan, tapos yung mga milol sa dulo, ay sol pala, yung mga esomeprazole, mga omeprazole, ganyan, ayun. By the way, yung lol na sinasabi ko sa sakit sa puso po yun, mga metropolol, ayun, para ma-aware din po ating mga ka-health hub. Kasi, yung aking nga rin pong girlfriend, no, si Mochus Legdara, is may mitral valve prolapse, kaya nag-lolol din siya. Hindi po lapping out, ano po, hindi lang katawanin. Opo, kundi, yun po, yung... ay mga metropolol na mga ano, mga iniinom. At yun nga po mga ka-health hub, yun nga po nga aking pinalit. Ito nga po sa aking iniinom. Ito na po yung pinalit ko na iniinom ko tuwing umaga, before breakfast at saka before dinner. Ayun, 30 minutes pareho. Ayun, before breakfast and before dinner na Choco Bam Bam na tawag dito. May turmeric, yun, may turmeric nga po, anti-inflammatory, no? Tapos, yan, may kokwa, mixed herbs na malaking tulong po sa akin pong pang-araw-araw. At syempre, best-selling product ko yan. At ayun nga po. So yun, yung feeling na ganun, na minsan kapag ganun, no, syempre, medyo nagpapasaway tayo. So dapat hindi. Kailangan maging conscious po tayo sa ating mga kinakain. Kung ano mga pinagbabawal na rin. Syempre, as we grow older, syempre, tawag dito, kailangan na maging magkaroon tayo ng ano, ng disiplina. At yun nga mga ka-heltab, sa kanina naman na kailanganin yung mga over-the-counter na tinitik, meron naman din po tayo na ano, yung mga aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, yung mga ganito, semeticone, Remel S, mga reformulated na to, mga tawag dito, mga yung inunguya, ayun. Tapos yun nga, mga antacid nga ang tawag po dito, no? Tapos meron nga po tayong dalawang klase. Ito yung ano, yung Gaviscon, yung syrup. Ay, syrup tuloy. O, tama. O, peppermint liquid. Ayan, mga ka-heltab. Meron siyang ano, yung regular. Tsaka meron din siya yung double action. Ayan. O, pwede rin po itong mga to, mga ka-heltab. Ayan nga. Lalo na kapag yung matutulog ka, no? Overnight re-deep. Ayan. After kong uminom ng bamba, may yun nga. Isa nag-ano rin tayo nito kung sakaling medyo na ano, no? Tsaka yun nga pala, mga ka-heltab, yung ano, yung stress, yan, mahirap po kasi yung na-stress po tayo, no? Kasi number one po yan sa ating tiyan. Kung sa nakaramdam po tayo ng stress, no? talagang uneasy, mararamdaman po natin sa tiyan po natin. At yan, nag-uumpisa nga yung ano, yung acid, mga ka-heltab. At, ayun nga, no? maraming salamat talaga sa mga tumututok, no? Ngayon pa lang. Siyempre kahit galing po tayo sa work at yun nga po, gumawa rin po tayo ng report pag uwi natin sa bahay, eh ito po talagang gagawa po ako para sa inyo ng mga videos para makatulong po, no? Unang-una nga sa ating mga hobbies, pang-unwind, and then ito nga para sa ating health services kasi napakahalaga ng kalusugan talaga na sa panahon ngayon kasi yun nga sabi nga nila, health is wealth, or siyempre kayamanan natin yung kalusugan natin, eh. Kaya nga sabi nga sa Bible, di ba, na ano nga, na pinanganak tayo, na inano nga ni Lord na tayo magprotekta ng ating sarili. Oo. Kasi our body is the temple of the Holy Spirit, sabi nga nila. At yun nga mga ka-heltab, pinakita ko sa inyo. Ngayon, kumakain din ako ng crackers, mga ka-heltab. Ayan.
kapag medyo nagugutom ka, sabi nga nila, nasa ilalim ng mesa pag nasa trabaho, no? Yan. Yan, Skyflix, yung ano, kilalang brand nito, pero may labas din ng Rebisco ko, 4 na piraso naman. Sabi nga nila, 4 dapat, pero okay naman. Okay naman sila pareho. Ayan. Okay na. Teka, tubig pa lang muna mga kayanta. Ayan, lagi ko katabi to. Ito ang aking kapag nabawang ginugutom tayo, no? Ayan. Splash lang ng water. Ayan, para mawas yung acid ko sakali, no, mga kayanta. And then last but not the least, syempre. Charan, saging. Ayan. Bukod sa gaganda ang mood mo, pantapal din po siya. Sa ating sikmura, no, para hindi magasgas kapag yung tayo ayun, nalilipasan ng gutom. So yun pala, huwag rin magpapalipas ng gutom mga ka-healthab kasi ayun eh, dyan tayo mag-trigger eh. Na, tsaka huwag rin pala kakain ng sobra-sobra. May gutom na gutom tayo. Kakain tayo ng ano, ng sobra-sobra. Sabi ko nga before sa mga previous vlogs ko, eh, ano, expandable nga po yung stomach natin. Pero kapag nasobrahan niyan ay tawag dito. Ayan, magkokos ng ano yan. Anya si acid. Ayun, mag-build up yan. Ayan, sarap ng saging. Ayan, mayaman sa tryptophan. Ayun, tawag dito. Ayan po, fiber and then katapal nga sa tiyan, no, mga kaeltab. At ayun nga, mga kaeltab, na-share ko na po sa inyo kung ano po yung mga natural ways plus dinagdag na rin natin ng mga over-the-counter, no, na nabibili para sa atin pong ano kapag nakaranas po tayo ng GERD or yung tawag dito gastroesophageal reflux disease na talagang common po no sa kahit sino. Oo, usong-usong nga yung stomach upset ano na sa panahon ngayon na nagka-pandemic nga no, maraming nga nakaranas nung sa kanilang ano mental health kaya naman dapat kung naapektuhan na rin yung ano natin yung katawan natin eh. Ayun nga, dapat natin alagaan ito, mga ka-healthab. Kaya maraming salamat po sa mga sumusuporta. Kaya like, share, and subscribe na po. And hit the notification bell para naman kayo lagi updated sa akin pa po mga inalabas na mga videos. Kaya ako po muli, si Joseph Albert Altamirano, isang public school teacher at registered nurse na rin na nagpapasalamat at makita-kita po tayong muli sa susunod na video. Take care and God bless.